Okay, eto si Kuya. Binigyan niya ng cheese bar. So, eto yung cheese bar. Tapos, ito yung mga iba pang wine nila. Hindi na bumili itong rice wine kasi mahal. Pero kasi lasa daw niya yung tapay. Which is fermented na rice na ano. Parang buro nilagyan ng kalburo. Okay. O yan. Hindi Kuya. Tulad ng sinabi ko, ang bibilin ko ay yung hindi ko pa natitikman. Rice wine. Strawberry wine. Grape wine. Blueberry wine. Uy, meron pala. Guyabano wine. Mangosteen wine. Ganito, pwede. Ito na lang. Hawakan ko na lang. Ko yung nagtitinda. Minom na kata, mga sapaho, dapat nandito tayo. Kuya, matanong ko, yung kunwari binuksan ko yung isa, ay sorry, yung isa sa mga to, mga gano'n siya katagal nun after ko isara? RF nyo na lang siya. Kasi wine siya, tatagal naman siya matagal, no? Technically speaking, no? Mag-ferment pala lang siya noon to. Meron, kunwari, hindi siya para mapapanis, gano'n or something na... Hindi naman. Regardless kung mangosteen wine siya or anumang type ng wine, basta ano, i-ref ko lang. Yes, basta RF lang. Hindi pwedeng room temperature lang or something. Kapag nabuksan na kasi sir, mag-iiba yung ano. Lasa, gano'n. Okay. Kaya mas magandang RF na siya kapag nabuksan. Okay. Pero 50 pesos each ng bottle ngayon na ganyan. Okay. Sige, tatry ko. Tatlo 120. Regardless ng combination, gano'n. Okay. Yung pala gagawin ko. So, blueberry. Ano yung parang bestseller nyo dito, kuya? Lahat yan sir. Okay. Sige. Thank you, ha. Kaya video ko lang po, ha. Hindi, sige po. Sali kayo. Ayan. Okay guys, dito tayo at nag-shopping na po ang ating mga tropa dito. Story, pindutin ang long press. 60 isang kilo Oh. na. Hindi. Bakit sa baler 100 lang, di ba? Ay, walang May video po kami. Hindi, joke lang. Joke lang. Magkano daw yan? 150. Kung naman ate ba, naintindihin mo, nasa mountains sila, si Balon nasa dagat mismo. Ito bundok ng dagat. Joke lang. Yun nga. Yun yung nasabi ko eh. Narealize ko mag-head. Oo nga, tama. Nasa bundok sila, nasa dagat yun eh. Yung dagat wala. Ay, ito, ate ba niyo? Yes, madali ka na mga strawberries, madam. Nabili na ako. Nakabili yan ha? Ka na, madam. Yung walis na lang. Ate, fine. Pang walis na bibilin ko doon. Parang hindi ko na babalikan yung buti ate. 70 ko. 50 lang doon eh. I-video ko dahil hindi pa ako nakita ng wild blueberry. Ito, wild blueberry. Yan, binebenta nila ate. Ito, malalaki oh. Ba't mo sinisira yung video ko? Yan, malaking kulangot. Malaking kulangot po to? Yan.
Akala ko binagol, parang binagol din. Una, nung mga kalalabas na po. Malalaking kulanga. Mga pasalubong. Basta pwede. Malalaking kulanga. Pasalubong nyo ma'am. Lang, Ay no? 175. 225 oh. Pero tong wild blueberry ngayon pa lang talaga nakikita. Dagas mo damdama, ramram. Ito ang tono. Jay? Ijay ang ilis. Hindi man, Jay Baray. Oo, quality. Magkano po yung broccoli? 50 ang kilos. Doon sa Pampang, sa Pampang 200. Ito, 150 na kilo. Tapos,